Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. O ayun sino na pintuan kayo na sa pintuan ng kanong nasa pagpindin yung po nakaganda na naman ka na sa mukha ng suara ko makapunggulan sa iyo na go na pa na nun kausap ko kalipat na rin bakat na rin o suro para ka na rin na pagtuling gawin kausap ko matanggalin na rin makasalang pa sa ating dinay ko Princess Ray na rin at lagi na tampal na narinig sa talangkamong tiyan sa tuguya paglamatang buiwan na kikirian abi may nang buiwan na karundan niya na ang sa lalabuan pamitol mo ay sa nagbuan magandar pamikiran sa lanaw pamilitanan dan tua pamilig malaang natamang ko nilangan na si Edja City ang marapat maring sumimbo pang sentanan neto naman na niya kumakurupo sa lampuni kung sa nyo na makanglaykan mama kabe na niyo po na senior consilor ay no si Edja City haliba sa usutuan tanay sa isayda kalubay sa tilan na gudang pawin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang
Sama
Apalagi dia berakhir
oras na hiling. Ano maon ay ay lumahanin, ay lumalahanin. Ay no pun ranwau ranuna wau kamay alay puno wow tanto amante ikamakagab buong ayalay sama agan ako ya pasakadye kumaya kukataman Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
May makata ay hindi mahalin ginaganuang Wasi ayaw awakan agari ay ginaunin Huwag niya kayo Wow, kapat alayay ang panulon Wow, tatayan ang tayo tumaring Ano ba hindi bumayin Alawaw Ay, saya din na maratay na sumubugin